So for today's video guys, mag-unbox ako nitong LED light with remote control na nabili ko sa online. So this is LED light with remote control set of 3. So ita-try natin to. So anyways, ito yung size niya guys, parang ano to? Hindi ko basta dito lang sa palm ko, sa palad ko. So di siya masyadong maliit, tama lang. Ayan, so mag-unbox muna ako kasi wala itong battery ngayon. So for our next para sa next video natin or para sa part 2 natin dito, so meron na po siyang battery. So ito lang po muna. So let's start unboxing. So this is worth 179 pesos online. So buksan na natin dito. So dahan-dahan na natin buksan guys, baka masugatan tayo dito sa mga edges nito. So ito na yung remote niya. Siguro na po siyang sticker din. So pwede natin anyways, ito. So may sticker na po siya. Pwede natin i-attach i-stick kung saan natin gusto. Ayan, so ito na yung para sa battery. Ayan, AAA battery. Ayan, dalawa. And ayan, babalik na natin dito sa kanyang lalagyan. And next is, so ito na nga siya, no? Wala po siyang manual. Pero babasahin natin yung mama. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. So ayan. So buksan na natin guys. So ang pagbukas pala nito is i-rotate lang natin. Ayan, so makikita natin ito. Ayan. Ayan, ganyan yan. Pag ganyan na natin, tapos pull. So ayan. So yun na po yung battery. So tatlo yung battery niya dito. Ayan. So naka-expensive pala nito. Sana rechargeable na lang to. So and so on. So ganun pa rin yung dalawa, yung the rest na natira. So yun muna guys na. So this is for only 179 pesos online. Ayan, kung gusto nyo bumili, ayan, i-comment nyo lang below kung saan ba natin ito mabili. Okay? So pwede natin siya gamitin sa kusina or sa banyo or saan natin gusto. So tatlo po yung battery guys ha. Ayan, AAA batteries ang lalagyan natin dito. Dapat branded yung gagamitin natin para matagal siyang malobat. So wag yung sa may mga may kaya dyan. So yun na nga guys, maraming salamat mga Pinas Chikas. Maraming salamat sa inyong oras sa panonood ng ating video for today. This is unboxing of LED light with remote control set of 3, pero gagamitan natin ng battery. So yan po muna guys. So maraming salamat. Please don't forget to like and subscribe, and i-on na rin natin ang notification para lagi tayong updated sa mga susunod nating videos. Paalam!